tumutulong sa mga residente magkaroon ng supply ng tubig. Ayon kina Bukas, malaking tulong ito sa supply ng tubig na kailangan ng mga komunidad. Aabot sa 2,000 watt catchers na ang nahilatag nila sa 8 komunidad sa Peru, pati na rin sa Colombia, Mexico at Bolivia. Naging malaki ang tulong nito sa mga magsasaka sa Pilipinas. Ang mga kabataan ay hindi mataliman dahil sa nagtiyot na sasakahan sa maaasahan supply ng tubig sa amon. Ngayon, nakapagtatay na ng tubig sa homeless at grapevines at mga magsasaka sa mga lugar hindi inaasahan ang pagtataman nila upang papalawak pa ang proyekto ito at mas mabuti pa ang proseso ng paglalakbay ng noon, nakipag-partner si Cruz at ilang mga residente sa mga city. Ngayon, iba't iba ang mga lugar sa mundo ang nakikinabang dito. Ngunit, alam ang syudad ng Lima ay isa sa mga most polluted sa mundo. Kaya ang mga kaya nagagamit lamang ng tubig na naliligo nila para sa mga tanim at paglalakbay. Pero, ayon na rin sa mga scientific, simpleng water purification techniques lamang ang kailangan upang iligtas ang tubig na maliligo nila para sa atin. Pero sa mga area na hindi masyadong polluted tulad sa syudad ng Cusco, Tacna at kailangan daw pumorma ako para sa superstar. Paano kung po, wala naman ako magdalik, hindi yung barong. Ba't kaya mo mabalong AMTV na ito? Gusto ko yata magbukang sa gusto. Ano yun? Wala na akong damit. Yung barong lang ang damit ko. Hindi ko na eh. Ano na nangyayari? Wait mo. 300 mo, makakabili na ako ng magandang damit mo. Ay, may problema. Pero mayari mo ko ha. Mayari mo ako talaga ha. Ay, ano ba? Oo, bagay. Yan bang binili mo? Sige. Ano naman, okay na ito, no?